natin ay steamed Pampano fish. Iba tinatawag Pompano, Pampano. So, kayo na bahala kung anong gusto nyo itawag sa fish na ito. So, gagamit tayo ng kimchi, ginger, leek, para sa ating pang-marinate sa fish. Gagamit din tayo ng beer. Kaya, tiyak na mawawala yung malansang lasa ng isda at magiging fresh lang. Ngayon, simulan na natin yung ating marinade. So, kailangan natin maghanda ng beer. Paghalu-haluin na natin yung ginger, yung kimchi, yung onion leek, yung spring onion. Medyo pigain natin ng konti para lumabas yung lasa dun sa beer. At i-marinate na natin yung ating Pampano fish. So, mamaya, pagkatapos natin i-steam yung ating fish, itatop natin siya ng ginger, ng onion leek. Lalagyan din natin ng bell pepper para mas maganda ang kulay niya or yung presentation. Gagamit tayo ng green and red bell pepper. Hihiwain lang natin siya ng maninipis para madaling kainin. Tapos, bago natin siya ilagay sa ibabaw ng ating steamed fish mamaya, kailangan na blanch na natin siya para medyo luto yung ating mga gulay na ilalagay sa top ng ating steamed fish. After natin siya ma-marinate, ready na siya para i-steam natin. So, for steaming, yung excess na pinang-marinate natin, gagamitin natin siya. Ilalagay natin siya dun sa kumukulong tubig para masipsip pa rin ng ating fish yung ginamit natin pang-marinate. So, lalasa pa rin siya. For the sauce na ibubuhos natin sa ibabaw ng ating steamed fish, maghalo lang tayo ng ginger, fish cubes, kimchi, spring onion, konting-konting fish sauce, soy sauce, water, and konting oyster sauce. Mahilig naman kayo sa spicy, mag-add kayo ng chili oil para magkaroon ng kick yung ating steamed fish. Ilipat natin siya sa pan at pakuluin natin siya ng konti bago natin siya ibuhos sa ibabaw ng ating steamed fish. Lagyan natin siya ng konting sesame oil. Yan, ready to serve na. Samahan nyo lang na mainit na kanin. Sigurado magugustuhan nyo ang recipe nito. Kung may naisip kayo na recipe na gusto nyong subukan namin, comment down below. Thank you for watching!